Sabi ng mga matatanda, may mga halamang hindi lamang tumutubo sa lupa, kundi isinilang mula sa isang pusong handang magsakripisyo. Isang halamang yumuyuko kapag hitik na sa bunga, parang marunong lumingon sa pinanggalingan nito. At sa bawat pagkayuko nito, may kwento raw ng isang inang nagmahal ng higit sa sarili. Noong unang panahon, bago pa man masakop ng kalsada at matataas na bahay ang lupain, may isang baryong nakatago sa pagitan ng mga bundok at ilog. Tahimik ang lugar, tanging huni ng ibon at lagaslas ng hangin ang maririnig tuwing umaga. Doon nanirahan ang mag-inang sina Inang Lira at ang kanyang nag-iisang anak na si Simo. Maaga pa lamang, sinasalubong na ni Inang Lira ang araw sa pagbungkal ng lupa, habang si Simo naman ay nag-igib ng tubig mula sa sapa. Mahirap ang kanilang buhay, ngunit payapa sapagkat puno ito ng pagmamahalan at pagtitiwala sa may kapal. Isang taon, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Hindi na dumating ang ulan. Unti-unting natuyo ang lupa, nagbitak-bitak ang palayan, at nalanta ang mga tanim. Isa-isang nagkasakit ang mga bata sa baryo, at si Simo ang pinakananghina. Gabi-gabi, pinagmamasdan ni Inang Lira ang kanyang anak na halos wala ng lakas. Sa liwanag ng gasera, tahimik siyang umiiyak, walang makain, walang maipanggamot, at walang malapitan. Sa kabila ng lahat, hindi siya sumuko. Lumuhod siya sa lupa at taimtim na nanalangin. Kung may kapalit man ang aking hiling, bulong niya, handa kong ibigay, basta mabuhay ang aking anak. Ngunit sa katahimikan ng gabi, may mga dasal na dinirinig at may mga dasal na may kabayaran. Pagsikat ng araw, hindi na nagising si Inang Lira. Nakahiga siya sa likod ng kubo, payapa ang mukha, tila tinanggap ang kanyang kapalaran. Sa lugar kung saan siya huling lumuhod, may umusbong na munting halaman, may malalapad na dahon at kakaibang anyo. Araw-araw itong dinidiligan ni Simo. Mabilis itong lumaki, tila may sariling lakas. Hindi nagtagal, namunga ito ng dilaw at mababangong bunga. Nang tikman ng mga taga-baryo, sila'y namangha, malambot, matamis, at kayang pawiin ang gutom. Habang kumakain si Simo, pakiramdam niya'y niyayakap siya ng kanyang ina sa bawat kagat. Mula noon, ang halamang iyon ay dumami sa buong baryo. Kapag ito'y hinog na, napapansin ng lahat na yumuyuko ang puno, tila nagpapakumbaba, tila nag-aalay. Tinawag nila itong saging bilang pag-alala sa sakripisyong pinagmulan nito. Sa bawat ani, nagsasama-sama ang mga tao, naghahati-hati ng bunga, at ipinapasa ang kwento ng isang inang nag-alay ng sarili para sa buhay ng anak at ng buong baryo. At hanggang ngayon, sinasabi pa rin ng mga matatanda na ang saging ay hindi lamang pagkain. Ito ay paalala na ang tunay na pagmamahal ay handang magsakripisyo, at ang biyayang nagmumula sa puso ay yumuyuko, hindi para bumaba, kundi para magbigay.